Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Jonas Sultan versus Jose Maria Cardenas ng Mexico na undercard sana ng labang Casimero versus Rigundo ngayong linggo ay kansilado. Ito ay dahil sa travel restriction umano kay Cardenas mula sa bansang Mexico papasok sa bansang Amerika. Kaya hinanapan agad ng kapalit itong si Cardenas para matuloy ang laban ni Sultan at si Sharon Carter ng Amerika ang nakita. Kinumpirma mismo ito ng Viva Promotion at ni Silver Boys TV kanina sa YouTube channel nila. May record itong si Carter na 12 wins, 4 losses, 3 dito via KO, habang si Jonas Sultan naman ay may kartadang 16 wins, 5 losses, 10 dito via knockout. 8 rounds lang ang laban, non-title fight. Magaling din itong si Carter mga pre. Ilan sa mga kilalang pangalan ang nakasugupa nito ay sina dating Bantamweight Champion Angelo Leo, dating Flyweight Champion Macjo Arroyo, at ang dating WBA at IBO Super Bantamweight Champion na si Roche Warren. Habang itong si Jonas Sultan ay nakalaban naman sina current champion Jerwin Prettyboy Angkahas, at siya lang din naman ang nag-iisang Pinoy na tumalo kay Cuadro Alas. Huling laban ni Sultan ay noong 2019 pa, pero active pa rin ito dahil sa kasama siya sa training ni Cuadro Alas para sa laban niya kay Rigundo. Sa vlog ni Silver Voice TV, nakita na nila ang ilan sa mga laban nitong si Carter. Hit and run daw ang estilo, medyo madulas, pero hahanapan daw ni Sultan ng butas. Madulas kaya pero hanapin natin ng butas, wala problema yan. Kumpiyansang manalo, lalo na't nakasama siyang nahawakan ni Memo sa training nila kay Casimero. Abangan ang susunod pang mga boxing updates sa channel ko. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Shoutout kay Boy Astig PH, Jinmer Jan Garcia from Macau, Rixiskin Lumungsod, Andy Aquino, Chef Alan Vlogs, Jung Ala, Sosia Ramil, Paul Kobong, Lyric Ertex. Shoutout Danny Almosera, Lino David, Lamuel Catayas, Buhay Optician at iba pa, Suni Tumbagahan, Fantastic. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.